feeling alone? Are you feeling sad? Wait, no more. That is the meaning of life. That's why Amazing Glenn is here. Huwag mong subukan. Hindi, wow. Ate Richard. Shout out sa inyo guys. Okay, huwag kalimutan subscribe ha. Ayun. Iba talaga si Richard. Oh, game. Bay, pindutin na bay. Likuya, likuya. Kuyan. Bay, backdoor bay, backdoor. Bay, backdoor. Magpasyalong. Tira. Pasa yan. 1, score. Son. Thank you, Son. Sunod naman. Sige. Thank you. Oo. Uy, nilabas na yung pangmalakasang gimbal. Dito tayo. Mel, thank you, Mel. Okay na kayo? Sige, Mel. Susunod. Ba? Oh, thank you. Sunod, no? Bay, thank you sir. Content. Happy birthday. Next time. Thank you. Friday, laro tayo. Pag Friday yan sir. Panalo na yun. Ingat. Score. Thank you. Ayos pa yan. Enjoy lang. No? Lakas na talaga. Thank you, Ramones. Score. Ano natin yung scorer natin, yung mga official natin. Ayun, no? Malupit. Patay. Shooter. Sakto. Ganda ng pasa. Sakto. Sukat na sukat. Grabe tuto. Boy yan. Ha? Hindi lang. Uy, lakas. Grabe. May bago yun ah. Galo. Oh. Medyo na dong. Papistahin mo dong dos dong si yan. Patay. Paps. 6-4. 6-4. Nice boy. Boy, tulon sa ball. Number 21 attempt. Patay. 5-6. Uno lang. 5-6.
laban to. Takbo! Change. Ang bilis. Ang galing. Uy. Lakas. Ata, 21. Glenn, Ha? 21. Marami pa daw. Hold on. Sa kanila, pulang sa kanila. Kayo pa bang? Ano muli mo? Kayo pa kayo. Oh, game. Game. Game gal. Game na ha. Harap. Sige. Huwag tao ha. Gab, thank you. Sige dam. Ingat. Yay! Solomon, wala. Rebound by, lost ball by Solomon. Oh, Galio, Taras by Ian. Galo to boy. Solomon. Nice pass. Good block by Eric. Grabe na block na yon. Nice, Rick. Not in my house. Bawi. Yan. Match yan. Nice, boy! Uy, galing. Magaling to si Boy sa mga dukot-dukot ah. Magaling si Boy sa dukot-dukot. Oy. Ito magaling din to sa dukutan eh. Ito number 15. Iba naman yung dinudukot ni Dodong. Sa bola, may dukot sa asawa. Kuya, kaliwa. Sa kanan. Santos yan. Dino to. Tres. Bang! In your face. Harap-harapan yung gala. Bawi. Oy! Binawian. In your face. Lupit. Binawian lang, in your face din ah. Mark, hindi ko pa pala nakuha yung uniform ah. Kailan sir? Sa Sabado na lang. Sige. Ay, wala. Ha? Hindi, Sabado, Biyernes pala. Kailan ka ba lalaro? Lunes? Hindi, Friday lang sir. Friday? Hindi, Friday na lang. Nakaraan ko pa yun ah. Oo. 6 pa yun eh. 6 na tao. Patay! Sorry. Ito mga komite natin, mga gwapo. Oh. Tingnan nyo. Oh, yun. Oh. Tabi lang Paps, picturean natin. Mark, join ka dyan. Picture yan eh. Picture kasama vlog yan. Number 1, amazing. Si KTV, birthday boy oh. Ayos. To, solo ka dong, gwapo ka dong eh.
Yan. Uy, payosi ka naman. Tayo, siyan. Bigyan mo ng isa. Sino kalaban natin? Sunod nyo, Mark. Kayo, ito, Mark. Oh. Mangusi, Mark. Ala, sisiya kami. Sisiya ka na, ah. Oo. Bang! Sino ka sama mo, Mark? Ha? At doon pa, isa, Mark, oh. Magana tayo, oh. Sisiya boys to, eh. Sisiya boys. Ito, yung iba doon, oh. Pwede, marami naman, eh. Sisiya, tsaka ito. Oo. Tayo, kung sino sa atin. Ito, may iba pinili na kalaro. Ikaw lang mag-isa, no, Mark, no? Ikaw lang mag-isa. Wala sila Norgel? Patay tayo dyan. Kaya inggit na inggit yun. Gusto maglaro eh. Gusto maglaro eh. Di makakalaro eh. Inggit na inggit yan eh. Ako nga, nakikipaghiwalay sa asawa ko. Hiwalay ko na tayo ngayong araw. Oo. Pero ganda exercise, no? Laking tulong, ha? Oo. Patay. Isa na lang. Sila Ian. Yung Old Blood versus Liquia. Hawak lang, King. Lakas, oh. Sige, pakita mo sino ka. Hindi pa nila. Play, nice play. Gandang laban to. Kaya gandahan natin yung vlog kasi magandang laban to eh. Ito mamayang mga magagaling, oh. Ito, tsaka ito lalo na to. May kumukuha na to eh. Kukunin na to. Stepping. May license ka? May kukuha sa'yo yun. Sample. Ha? Lalaro? Patay ka. Tawagan ka lang no pag ano. Marami kasi yung mga liga sa labas. Tatawagan nga na nga lang, punta Alpasa. Tinatakot mo siya pa. Pa kayo ha. Yeah. Nung napagod, di na nakashit. 21 pa kayo, hindi naman kayo tumatakbo. Alin? Huli ka, may camera. Makoy. Lonso Ball, Tubert, Akraman. Yun talaga mga favorite move ni ano eh yun. Parehas kayo dong move dong eh. Ha? Wala po eh. Wala kumakasakit ha. Doon lang ako dyan. Hinulog yung laban. Laglag yun ah. Biglang tumagal. Oo.
Nag-21 pa kayo ha. O yun. Match. Patay. Bilis tumakbo. Parang bata lang ha. Oo, 36 na ako. May li May lay-up ka rin pala, boy. May lay-up din pala si boy eh. Lahat dito may mga signature bob eh. Nawork no? Dong, all-star yan dong. Huwag mo ano kayo, all-star yan eh. Yun. Ayos yan. Binura pa rin. Kulang pala sa sabaw yung ano natin, Paps, no? Hindi, masyado lang marami yung makaroon. Marami yung macaroni, ang dami pala nun. 6 na pakete yun eh. Bakit? 3 kilo? 6 na pakete. Ang dami. 3 kilo, okay na yun. Kasi nga, ano pa yun eh. Maalsa pa yun. Ano pa kayo ito? Pagod ka kadukot. Kaya mo rin yun dong, no? Gawain mo rin yun, ah. Tira! Good, hindi tumawag. Woy! Good. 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 Bawian mo na lang dos yan para timing lahat. Tira mo na. Uy, Rek, kailangan mo natin magpapalit, Rek. Ito pala titira. Dukot! Hihilo na daw. Ano sa pasto na hilo? Hihilo. May mutok na, may sopas ka. Nasobrahan sa dukot, pumuntang gano'n eh. Pacheck mo kay Dr. Willie Ong. Game. Yon, match. Ang ganda ng pasa. Ganda. Ayos. Hoy, Rek, papalit. Baka kailangan mo na. Palitan na to. Wala na. Si Eric hindi na bumabalik. Oh, lamang lang isa. 5-4. Harap. Sige na, harap. Tira! Ayan na. Yang blood oh, bilis. Bilis na yung blood. Ginabol, Paps. Ganda ng paso eh.
Sa sobrang bilis. Tsaka sa sobrang ganda. Nice! Ito pa. Minsan sa sobrang ganda, sarap manood eh. Ayun, fast break. Binisik lang. Basic lang talaga. Oh, dalawa. Boy, kanina pa yun boy ah. Uy, tawag. Good, wala tawag. Agis! Tira bay! Uy! Pinaudot man. Minagic mic. Dukot na sana eh. Oh, dalawa kayo. Oh, likod, pasa mo sa likod. Grabe si Ian. Oh, dahan. Grabe ang commentator ah. Dahan. Sa sobrang sarap, tumirik. Sa sobrang sarap, tumirik. Patay. Yan na. Isa na lang. In your face yun ah. Si Eric, kanina pa to. Pansinin nyo. Hindi na tumatakbo yan. Tira bin. Dalawa na lang. Ayan na. Uy, ito. Uy. Inulit lang. O yun. All. Sana all. Uy, nahabol. Oh, ready na. Si Sia. Tirahan mo dong, dos dong. Patay. Last one. Base na. Kuha, rin ako. Kuha. Kondisyon ka pa rin dong ah. Sil mo. Next game, sil mo. Last ball. Mark, ready na Mark. Drive mo bin. Dito tayo. Screen muna. Patay. The captain of Young Blood. The veterans versus Liquia. Good. Oy! Ganda. Ilubyado pa. Bigay! Kakainin kayo. May mga video yun. Pwede ba siya? Hindi nakita nakatakas.